Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tay Ricardo. Taong 1969, Dagami, Leyte. Noong mga panahong ito, nasa edad 45 pa lamang si Tay Ricardo. Nag-iisa na lang siya noon sa buhay dahil napilitan siyang iwan ng kanyang pamilya buhat sa mga panganib na kanyang kinakaharap. Masakit man para sa kanya na lisanin ito, kinakailangan niya yung gawin upang hindi na madamay ang kanyang mga anak. Bago rin siya umalis, siniguro niyang lahat ng bakas ng kanyang presensya sa mga ito ay naikalas niya. Matapos nun, umalis siya sa kanila nang tanging asawa lang niya ang nakakaalam kung saan siya pumunta. Bagaman mahirap para sa kanila ang magkawalay, walang nagawa ang kanyang kinakasama kundi ang magtiwala. Hindi naman siya nito pinagdududahan sa kadahilan ng alam din ito ang mga sakripisyo ni Tay Ricardo para sa kanyang pamilya. Kung hindi nyo kasi naitatanong, isang manggagamot at karpintero itong si Tay Ricardo. Matunog ang kanyang pangalan noon sa kanilang lugar dahil sa husay niya sa panggagamot ng mga buntis na naaswang at nabarang. Ang kakayahan niyang yon, ang hinangaan ng marami, ngunit lingid sa kaalaman ng lahat ng kanyang mga kakilala, may kaakibat pala itong panganib sa buhay niya. Nagsimulang magbago ang ihip ng hangin noong nakapatay si Tay Ricardo ng batang nayanggaw. Sinundan din niyo ng pagpatay niya sa isang matandang aswang, nakalahi rin nung batang na biktima. Akala niya nung una hindi na ito gaganti pa, pero huli na nang malaman niya na ang yanggaw palang napaslang niya ay ang yanggaw ng gabunan sa lahing yun. Malawak ang lupaing pagmamay-ari ng mga ito, dala na rin ng malakas nilang impluwensya at malaking sakop ng lahi nila. Dagdag pa nung napagtanungan ni Tay Ricardo, 3 lahi ng mga aswang ang napag-isa ng gabunang yon. Dahil sa ganoong sitwasyon, nasisiguro nung kaibigan niya, mahihirapan siyang kalabanin ito. May posibilidad ding madamay ang kanyang pamilya, kaya hanggat tinutugis siya ng mga nilalang, mas mainam na umalis na muna siya sa kanila. Sa pamamagitan kasi nito, may iwasan nila ang mga taong maaaring madamay sa mangyayaring kaguluhan. Nang marinig naman ni Tay Ricardo ang tungkol dito, agad naman niya yung ipinagbigay alam sa kanyang asawa. Nataon din noong bata pa noon ang 2 niyang anak, kung kaya't nang umalis siya, hindi yun nakatunog. Paglayo niya sa kanilang baryo, isa lang ang lugar na naisip niyang puntahan, at yun ay ang bayan ng kanyang lolo sa lugar ng Dagami. Likas na ang pamilya nila roon, kaya na may nang marating niya ito, marami na kaagad sa kanya ang nakakilala. May mangilan-ngilan din sa kadugo nila ang nagmagandang loob na patuloyin siya sa pamamahay nito. Ngunit sa halip na pumayag si Tay Ricardo, pinili na lamang niyang humingi roon ng pabor. At ang pabor na yan ay ang pagpapatayo ng kanyang barong-barong sa pagmamay-aring lupain ito malapit sa bukid. Nang marinig naman yon ng kanyang mga tiyuhin, hindi naman ito tumutol. Malaki rin kasi ang utang na loob ng mga ito sa kanyang ama, kaya na may nahihiya silang talikuran ang simpleng pabor na hinihingi ng anak nito. Matapos namang maitirik ang kanyang tahanan, doon na rin niya piniling manirahan. Sa paglipas ng mga araw at buwan, nanatili namang payapa si Tay Ricardo sa lugar na yon. Unti-unti na rin niyang nilimot ang kanyang pagiging manggagamot at kalakip nito ang tuluyan niyang pagbaon ng lahat ng kanyang karunungang tangan. Bagaman marami siyang karanasan pagdating sa pagpatay ng mga aswang, hindi na yon mahalaga para sa kanya. Ang nais niya kasing mangyari, manatili na siya roon ng payapa. Malayo man sa kanyang pamilya,
Hindi niya na yon ipinag-alala. Alam niya kasing darating ang puntong muli naman silang magkikita-kita. Nasa plano na rin ni Tay Ricardo na papuntahin ang mga ito. Kaya lang masyado pa yung peligroso. Inaasahan niya kasing marami pa ang naghahanap sa kanya ng palihim. Kaya hindi niya yun basta-bastang paglalakbayin. Pagkalipas naman ng mahigit 2 taon, dito na nga siya nagpasyang ipasundo ang kanyang pamilya. Ang kaso lang, nung ginawa niya ito, may nangyaring hindi kaaya-aya. Sa loob kasi ng ilang araw niyang paghihintay, walang dumating. Huli na rin ang malaman niya noon ang kagimbal-gimbal na insidente na kinasangkutan ng mag-anak niya. Sa kasamaang palad, ang asawa niya at 2 anak natagpuang wala ng buhay sa isang liblib na lugar ilang milya ang layo sa Dagami. Nang matagpuan niyo ng mamumundok, naagnas na ang katawan nito at halos butas-butas na rin ang kanilang mga laman loob. Yung panganay niyang anak, nadatna nilang nakataas pa ang 2 kamay na para bang bago ito binawian ng buhay, pilit pa rin yung nakipaglaban. Matapos naman yung masilayan ni Tay Ricardo, nagdulot naman yun sa kanya ng hindi maipaliwanag na galit at puot. Marami sa kanyang mga kadugo noon ang pilit nagbigay ng payo sa kanya. Pero kahit isa sa mga ito, wala siya roong pinakinggan. Iisang bagay lang ang pumasok noon sa kanyang isipan at yun ay walang iba kundi ang hangarin niyang makapaghigante sa mga mortal niyang kaaway. Dahil sa kanyang matinding pagmamalabis, agad naman siyang pumanhik sa kanyang bahay para muling hanguin sa lupa ang lahat ng kanyang mga karga. Habang binubungkal naman niya ang sahig ng bahay niya, pilit namang sumasariwa sa kanyang memorya ang mga masasayang alaala kasama ang kanyang pamilya. Hindi matanggap ni Tay Ricardo ang pagkamatay ng mga ito, kaya habang ginagawa niya ang paghuhukay, umiihip siya sa hangin ng mga buhay na salita. Maya-maya pa, nang tumambad na sa kanya ang baul na pinaglagyan niya ng mga karga, agad naman niya itong hinango at binuksan. Pagsilay naman niya sa loob nito, tumambad sa kanya ang itak niyang kulay itim na. Ang 2 mutya naman niyang pagmamay-ari parang nasunog na rin ng mga katagang kanyang inihip sa hangin. Matapos naman niya itong masilayan, walang pag-aalangan naman niya itong kinuha. Pagbigkis naman niya ng kanyang mga mutya sa bewang, agad namang tumambad sa kanyang harapan ang mga gabay nitong malayo na sa dati nitong estado. Matapos naman yung masilayan ni Tay Ricardo, doon pa lamang niya naalala ang mga babala sa kanya nung pumanaw niyang ama. Ayon kasi rito, doble kara ang ibinao nitong mutya sa katawan niya noong natapos niya ang pagsasanay sa ilalim ng pamamahala nito. Ang mutyang yun, nakadepende ang kakayahan sa nararamdaman ng kanyang puso. Kung puro galit ang namumutawi sa kanya, tatanganin nito ang karunungan ng kaliwa. Maapektuhan din ito ang lahat ng kanyang mga karga hanggang sa dumating ang puntong napawi na niya ang galit na yon. Dagdag pa ng pumanaw nitong ama na kapag napasailalim siya sa ganoong estado, hindi malabong maapektuhan na rin siya ng mga pangontrang pinangingilagan ng mga mutsyang pagmamay-ari niya. Matapos naman itong maalala ni Tay Ricardo, agad naman siyang napasilay sa kanyang mutya ng apoy at pangil ng kidlat. Pagsilay niya rito, doon niya napansin ang malauling nitong mga kulay. Ganon din ang nangyari sa kanyang itak na siya namang hindi niya gaanong pinagtuunan ng pansin. Matapos naman niyang makuha ang mga tinalikuran niyang gamit, magdadalawang araw din siyang nagnilay-nilay. Sa loob ng 2 araw, ibinuhos niya ito sa pagdarasal at pagpapalakas ng kanyang depensa. Matapos naman niya yung maisa katuparan, hindi na nag-alangan pang bumalik itong si Ricardo sa dati nilang bahay na kanyang nilisan.
Nung nagpaalam naman siya sa kanyang mga kadugo, pilit naman siya nitong pinigilan. Nasa kasagsagan pa kasi ng lamay ang kanyang mag-iina, kaya alam ng mga itong kailangan pa roon ang kanyang presensya. Ngunit sa kabila nun, hindi siya nagpapigil. Bawat araw kasing dumaraan na nakikita niya ang mga labi nito, nagdudulot lang yon ng matinding kalungkutan sa kanya. Habang tumatagal, mas lalo lang niyang hinahangad na maisama sa kanyang pamilya ang mga nilalang na walang awang pumatay sa mga ito. Dahil sa kanyang naging pamimilit, wala na ring nagawa ang kanyang mga kadugo. May ilan sa mga taong yon ang hindi napigilang murahin siya dahil sa pagiging irresponsableng ama niya. Nang marinig naman ni Tay Ricardo ang tungkol dito, bahagya naman siyang napatigil sa kanyang paglalakad, sabay silay sa kinaroroonan nito. Irresponsableng ama? Anong magagawa ko sa mga yan? Patay na sila. Kahit lumuhod pa ako sa kanilang harapan, hindi na sila babangon. Kayo na lang ang magdalamhati sa mga yan. At ako naman, gagawin ko ang mga naiisip ko. Sige na, bumalik na kayo at baka may makapuslit na balbal sa pinagtitirikan ng kanilang mga labi. Pagkalahad naman niya ng mga katagang yan, dali-dali naman siyang umalis ng baryo. Walang pahinga siyang naglakad noon hanggang sa nakabalik na siya sa lugar kung saan nabuo ang mga alaala kasama ang kanyang pamilya. Pagpasok niya noon sa dati nilang bahay, napansin naman niya ang malamig na presensyang umiikot dito. Napakalawak na rin ang tahanang yon na siya namang ikinalungkot niya ng husto. Habang nagpapahinga naman siya sa loob, maya't maya naman ang pagsilay niya sa mga kaluluwa ng kanyang mga anak na naglalaro. Hindi naging mahirap para kay Tay Ricardo na masilayan ng mga ito dahil sa lakas ng kanyang diwang hiwaga. Matapos naman niya itong makita, tumulo na lamang ang luha niya, dala ng matinding pagsisisi at lungkot. Sa isip-isip niya, kung hindi siya lumayo at nagpakatatag siya, maaaring buhay pa sana ang mga ito. Aminado rin siyang naduwag siya sa mga nilalang na yan, dahilan para pagbayaran ng kanyang pamilya ang kanyang mga naging pagkakasala. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang ginagawa, unti-unti na ring lumakas ang kanyang hangarin na malipol ang mga ito sa loob ng napakaikling panahon. Hindi naglaon, minabuti naman niyang tumayo, dala-dala ang kanyang palakol na parabang uling na ang kulay. Bigla na rin noong nanlisik ang kanyang mga mata, kalakip ng pagpansin niya sa panaka-naka niyang pag-angil. Alam ni Ricardo na yun na ang epekto ng pagpapalit-panig ng kanyang mutya, kaya na may minabuti na niyang kumilos. Nga pala Pinuno, kung hindi ninyo na itatanong, mutya ng Dos Santos ang hawak ni Ricardo. Isa itong tumigas na tubig na nabuo sa talampakan ng santo na si Pedro at ang disipulo na si Judas. Dahil sa pinagsama nitong lakas, nakadepende sa nagmamay-ari ng mutya ng Dos Santos ang kakayahan nito. Dagdag pa ng kanyang ama na sino man ang nagtataglay ng mutyang yon ay nagsisilbing isang malaking banta para sa dalawang magkalabang puwersa. Nabanggit din ni Tay Ricardo, matagal nang pinagpasapasahan ng mutyang yon sa kanilang angkan bago yon nakarating sa kanya. Pagtatapat pa niya na, kaya ito hindi napansin ng kanyang mga kapatid ay dahil sa hindi na yon na pag-uusapan sa kanilang pamilya. Ang lima niya kasing lolong unang nagtanga nito bago yon makarating sa kanyang ama ay hindi napakinabangan ang mutya. Bukod kasi sa pinili ng mga itong magkaroon ng tahimik na buhay, hindi na rin yun nangahasbang pumasok sa larangan ng lihim na aral. Nabago lang ang mga pangyayaring yon noong nahawakan na yon ng kanyang ama at kalaunay na ipasa na rin sa kanya. Matapos naman bumalik sa normal ang kanyang pakiramdam, agad naman siyang lumabas ng bahay. Pagdating niya noon sa talahiban,
bigla na lamang siyang naglaho at kalaunay napadpad na nga siya sa balwarte ng mga kalaban niya. Kahit walang nakakita sa pagpatay nito sa kanyang pamilya, alam ni Tay Ricardo na tanging ang mga ito lamang ang may kakayahang gumawa ng bagay na yon. Dahil sa kanyang malakas na kutob, sinimulan niya ang pagpatay sa mga ito noon ding mismong gabi. Upang magdulot yon ng matinding takot sa kampo ng mga aswang, minabuti niyang unti-untiin na muna ang mga ito. Ang kanyang mga naging punteriya noong mismong gabi ay yung mga kalahi nitong nanginginain sa mga karatig baryo. Dahil sa may kakayahan si Tay Ricardo noong lumikha ng mga lagusan sa mga puno, madali niyang narating ang karatig lugar kung saan nanginginain ang mga nilalang. Hindi naglaon nang masipat naman niya ang kanyang unang biktima. Agad naman siyang nag-usal sa hawak niyang itak upang masigurong makakatagos ito sa lahat ng uri ng bakod at puder na tanga ng kanyang punteriya. Makalipas pa ang ilang minuto, nang masipat naman niya ang mga nagbabagang abo na biglang bumalot sa talim nito, agad naman siyang kumaripas ng takbo, sabay bukas ng lagusan gamit ang mga anino. Pagdating naman niya sa bubong kung saan naroon ang mga aswang, walang pagdadalawang isip naman niya itong sinunggaban, sabay paulit-ulit na taga sa mismong likod nito. Sa sobrang bilis ng pangyayari, wala nang nagawa ang nilalang na yon, kundi ang rumatay sa bubong ng bahay habang hinahayaan siyang hatiin ang mismong katawan nito. Maya-maya pa, pagsilay naman ni Tay Ricardo na patay na ang nilalang na yon, agad naman niya itong hinulog sa ibaba, sabay kaladkad sa labi nito patungo sa masukal na parte sa gilid ng baryo. Matapos naman niya yung gawin, dali-dali naman siyang naglibot upang paslangin ang iilan pang mga nanginginain. Sa loob lamang ng ilang oras, umabot sa 12 aswang ang kanyang napatay sa lugar na yon. Nang malikom na niya ang bangkay ng mga ito, agad naman siyang humanap ng kubo upang dalhin yon sa isang liblib na lugar na nasa looban mismo ng gubat. Nagdesisyon kasi siyang doon na muna manirahan upang malaya niyang magawa ang kanyang mga nais sa mga labi ng aswang na kanyang naipon. Sa paglipas pa ng mga araw, nagpatuloy ang kanyang gawain sa baryong yon. Hindi na rin mabilang ng kanyang mga daliri ang mga labi ng aswang na kanyang napatay, na siya namang ginawa niyang palamuti sa labas ng bahay na kanyang itinirik. Bagaman barong-barong lang ito, hindi na yon pinagtuunan pa ng pansin ni Tay Ricardo. Yun naman talaga ang kanyang plano, dahil gustong-gusto niyang makita ang pagmumuka ng mga kalaban niyang aswang sa oras na natagpuan na nito ang pamamahay niya na punong-puno ng labi ng mga nawawala nitong kasama. Upang mas magalit din ng mga nilalang na yan, kapag umaga pinagkakaabalahan niya itong diskarnihin. Gumawa na rin siya ng mga sabitan ng karne upang magsilbi nitong bilaran tuwing gabi. Sa loob ng 1 buwan niyang panggagambala sa mga aswang, nagdulot naman yon ng matinding takot sa hanay ng mga ito. Dala naman ang galit ng mga nilalang na yon sa kanya. Gumawa na yon ng mga grupo para hanapin ang pinagtataguan niya. Aminado kasi noon itong si Tay Ricardo na sa 1 buwan niyang panggagambala, wala pa yung kaide-ideya kung sino siya. Inaasahan naman niya ito, lalo pat hindi rin mapantayan ng kanyang mga kalaban ang bilis ng itim ng pangil ng kidlat. Hindi naglaon nang makalikom na siya ng humigit sa 50 labi ng mga ito. Doon na niya ninais na ibulgar sa mga ito ang kanyang pinagtataguan. Isang gabi, habang pinagmamasdan niya ang mga karneng kanyang isinampay, doon na siya nagdesisyon na ibulgar sa mga kalahi nito ang kanyang kinaroroonan. Naramdaman niya kasing malapit na ang mga ito sa kinaroroonan niya, kaya wala nang saysay para siya ay magkubli. Matapos naman yung gawin ni Tay Ricardo, agad naman siyang umupo sa harapan ng kanyang bahay
Bitbit ang kanyang itak. Nanlilisik na rin noon ang namumula niyang mga mata dahil habang tumatagal, nararamdaman na niya ang unti-unting paglapit ng mga kalaban niya. Makalipas pa ang ilang minuto, isa-isa namang nagsilapagan ng mga ito sa bakuran ng kanyang tahanan. Pagtayo naman ng mga nilalang, agad namang bumungad sa kanila ang mga karne ng mga kasamahan nilang nawawala. Dahil sa pangyayaring yan, dali-dali naman nilang tiningnan si Tay Ricardo na kasalukuyang nakangisi habang nakatitig sa grupo ng mga ito. Matapos naman yung masilayan ng mga nilalang na yan, bigla naman yung nagsiangil kasabay ng pagtiklop ng mga ito ng malalapad nitong mga pakpak. Unti-unti na rin yung nagpalit anyo, at nung masilayan naman niya ang tao nitong mga anyo, napilitan na rin siyang tumayo. Pagharap naman niya sa mga nilalang na yan, agad naman siya na itong tinanong kung bakit niya ginawa ang bagay na yon. Nang marinig naman yun ni Tay Ricardo, ngumisi lang naman siya habang sumasagot sa mga ito ng, "Hindi niyo napansin? Nakadiskarne yung mga labi ng kasama ninyo? Ang ibig sabihin yan, kayo mga pagkain ko. Hanga ako sa inyong katapangan dahil sa kabila ng presensya ko, may lakas ng loob pa kayong pumunta rito." Nang marinig naman yon ng mga aswang, agad naman itong inilahad sa kanila na hindi sila pangkaraniwang grupo. Binubuo ang bawat isa sa kanila ng mga gabunan na may malalim na karanasan sa pakikipaglaban. Paninindak pa nung gabunang kausap niya, wala siyang kakayahang pagsabay-sabayin silang lahat. Dahil sa sinabi nito, agad namang ipinakita ni Tay Ricardo ang kanyang palakol kasabay ng mabilis niyang pagsugod sa nilalang na yon. Sa pamamagitan ng itim na pangil ng kidlat, nalapitan niya ito ng walang kahirap-hirap. Pagsilay naman ng malapitan sa kanya ng gabunan, pilit naman yung lumundag papalayo, ngunit bago pa man yung dumistansya sa kanya, nagawa niya na yung mahawakan sa leeg kasabay ng walang patig niyang pagtaga sa mismong leeg nito. Sa sobrang lakas ng pagkakahataw niya ng kanyang itak, paghilan naman niya rito, agad namang kumalas ang mismong ulo nito. Pagbagsak naman ng nilalang na yon sa lupa, hindi na rin napigilan ng mga kasama nito ang naramdaman nilang matinding galit kay Tay Ricardo. Walang sabi-sabi, bigla naman siyang sinunggaba ng mga nilalang na yon. Ngunit nang papasakmal na ito sa kanyang katawan, bigla naman yung nagsipulasan ng masipat nila ang itim na apoy na bigla na lamang bumalot sa kanyang katawan. Sa isang iglap, agad namang napilitan ng pagkasindak at gulat ang galit ng mga ito laban sa kanya. Maya-maya pa, nang mapagtanto naman niyang nag-aalangan na yung lumusob sa kanya, minabuti naman niyang bumalik sa kanyang kinauupuan, bitbit ang ulo ng kanyang nakuha. Pag-upo naman niya rito, hinimas-himas niya pa ito habang nakangising tumititig sa mga kasama nito. Di na sinubukang kumilos doon ni Tay Ricardo, pagpapakita ng kanyang pangingibabaw sa hanay ng mga ito. Nang mapansin naman ng mga aswang ang kanyang ginawa, bahagya naman yung napaatras na para bang meron itong hinihintay. Pagkaraan pa ng ilang minuto, kagaya ng kutob niya, dumating nga ang iba pa nitong mga kasama. Mabilis siyang pumalibot sa kanya, ngunit kahit kakarampot na pagkasindak, wala siya noong naramdaman. Sa halip, mas ipinakita niya pa rito ang pagiging kampante niya, dahilan para lamunin ng matinding takot ang mga nilalang na yon. Dala naman ang bugso ng kanilang mga emosyon, hindi na yon nag-alangan pang lumusob sa kinaroroonan niya. Ang kaso lang, nang mapansin naman yun ni Tay Ricardo, agad naman siyang nagsambit ng 7 buhay na salita na siyang naging sanhi upang balutin ng itim na apoy ang buong paligid. Akala ng mga gabunan siya ang nasukol ng mga ito. Ang hindi nila alam, parte din pala yun ng plano ni Tay Ricardo.
Hindi naglaon. Nagsimula na rin kumalat ang itim na apoy sa buong paligid hanggang sa isa-isa na silang nilamon ng mga ito. Lahat ng may buhay na nadaanan ng apoy na yon, tuluyang naaabo. Sa loob lang din ng kalahating oras, namatay ang lahat ng gabunan na dumayo sa kanyang tahanan. Bawat isa sa mga nilalang na yon, walang nagawa sa kanya. Pagsilay naman niyang patay na ang mga nilalang, agad naman siyang pumasok sa loob ng kanyang tahanan para magpahinga. Kinabukasan pagising niya, tumambad sa kanya ang natustang mga puno at katawan ng mga aswang, at ang tanging hindi lang nasunog sa lugar na yon ay ang kanyang pamamahay. Matapos naman niyang masaksihan ang ganoong pangyayari, agad naman siyang bumalik sa baryo para bumisita sa bahay ng kanyang pumanaw na pamilya. Habang nakaupo siya sa loob nito, patuloy niya pa ring pinagmamasdan ang kaluluwa ng kanyang mag-iinang nanatili pa rin sa bahay na yon. Bagaman ipinagpapasalamat niyang muli itong masilayan, nagdulot naman yon ng matinding kirot sa kanyang puso. Magpahanggang sa oras kasing yon, hindi pa rin matanggap ni Tay Ricardo ang sinapit ng mga ito. Matapos naman niyang masilayan ang kanyang mga anak, agad naman siyang tumuloy sa lugar ng kanyang kalaban. Sa pagsapit ng gabi, nalipol na niya ang lahat ng mga natitira upang tuluyan ng mapanatag ang kanyang isipan. Nang maisakatuparan na niya ito, bumalik siya sa kanilang tahanan para doon na tumira. Ang kaso lang, habang tumatagal tila bang nagiging pasanin yon para sa kanya. Hindi naglaon, nang mapagtanto naman ni Tay Ricardo na hindi yon ang buhay na para sa kanya, minabuti na niya noong lumipat sa gubat. Namuhay siya bilang isang ermitanyo na dumadayo sa mga karatig lugar para lamang pumatay ng aswang. Naging matunog din noon ang kanyang pangalan dahil na rin sa mga taong kanyang nakakausap at natutulungan. Magmula noon, unti-unti na ring naghilom ang sugat sa kanyang puso na hindi na niya noon inaasahan pang babalik sa dati nitong estado. Sa pagkawala ng galit ni Tay Ricardo, agad namang nangibabaw sa kanyang katauhan ang kabutihan ng nakabaong mutya sa kanyang katawan. Nawala na rin ang sumpa sa kanyang mga gamit, kaya kalaunay naglaho na ang masamang presensyang minsang namutawi sa kanyang katauhan. Dahil dito, tuluyan na ring nalagay sa tahimik ang buhay ni Tay Ricardo. Kung iisipin, wala na sanang makakaalam ng kanyang kwento. Pero sa katagalan, nakilala niya ang anak ng matalik niyang kaibigan na medyo nawiwili rin sa pagtuklas ng lihim na karunungan. Nataon ding may pagkakahawig ito sa kanyang anak, kaya lahat ng naging tanong nito sa kanya ay masaya niyang sinasagot. Kabilang sa mga tanong na yan ay ang tungkol sa abilidad niya at sa kanyang sariling talambuhay. Nahirapan man si Tay Ricardo na ilahad ang bagay na yan, kalaunay na ibahagi niya rin ito sa binatilyo. Ngayong pangkasalukuyan, kahit matagal nang wala si Tay Ricardo, patuloy pa rin pinagpasapasahan ang kanyang istorya, lalong-lalo na ang tungkol sa tangan-tangan niyang Dos Santos na gawa sa pinaghalong mutya ni San Pedro at disipulo ni Judas. Okay. Opinyon ko sa kwento. Ngayon ko lang narinig to, no? Yung tinatawag nilang Dos Santos. Ngayon ko lang siya narinig. Pero sa pagkakaalam ko, sa pagkakaalam ko lang, parang medalyon to eh. Diba yung medalyon na may doble kara na tinatawag. Pero baka mali rin ako kasi ayon kay Tay Ricardo, na nakabaon to sa katawan niya. So walang makapagsasabi kung anong kombinasyon o anong klase ng mutya to
Basta pinaghalo lang to ng mutya ni San Pedro tsaka ng disipulo ni Judas. Pwede ring tawag lang yon, pero meron talagang eksaktong tawag sa mutya na to. Siguro yun nga, yung Dos Santos. Tapos, yung nabuong kwento tungkol sa pinaghalong mutya, napagpasapasahan na yun ng mga nakatatanda sa atin. Ilang yung base sa akin kasi ang hirap namang sabihin na kayang paghaluin yung kanan kaliwa sa isang mutya tas nakabaon pa sa loob ng katawan. Siguro pwedeng nakabaon sa loob ng katawan mo, pero dalawang magkahiwalay na mutya yun. Tapos nakadepende sa emosyon ng puso mo kung saan papanig yung mutya na yun. Kaya nga ang sabi rito, di ba? Sobrang delikado nitong mutya na to sa dalawang magkabilang panig. Tingnan niyo yung nangyari. Lamon na lamon yung mga aswang dito kay Tay Ricardo. Walang nagawa. Tapos bukod pa ron, may dalawa pa siyang klase ng mutya tsaka isang itak na sobrang itim. Ganda sana nito kung naging series to, no? Tapos talambuhay ni Tay Ricardo. Yung ikukwento niya yung nakaraan niya kung paano niya nakuha yung mga ganong klase ng abilidad. Tsaka, nung kapanahunan ng kabataan niya, feeling ko purong-purong kanan talaga si Tay Ricardo. Kaso nga lang, syempre, kahit sino naman sa atin, ubusin yung pamilya mo, sobrang nakakalungkot yun. So, nilamon ng galit yung emosyon ni Tay Ricardo, kaya napapanig sa alagad ni Judas. Pero yung alagad naman ni Judas, di natin masasabi na masama yun. Si Judas masama kasi traidor, pero yung alagad niya, medyo alanganin tayo sa kwento niya kasi wala pa ako narinig tungkol sa alagad neto ni Judas. Overall, masasabi ko sa buong kwento, nakakalungkot kasi ubos yung pamilya niya. At the same time, nakakamangha tsaka bagong kaalaman na naman. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.